Council and presidential spokesperson at isang model sa rampa mula lagi. Salvador Panelo. Kita mo? He is the epitome of sartorial confusion. Kasi minsan di ko maintindihan. Alam mo to, bawal sa, it's People's Palace. Hindi ko naman tinatawag yan ng, I do not mention Malacanang at all. Pag ako ang nagsalita, I say, my office. Ayaw ko lang. Hindi ko feel yung Palace. Pero stricto dyan. Ang problema, ito si Panelo, mudo talagang devo of the moment is yung mga butas-butas na maong at yung matatapos nakabots ng nakabots siguro wala namang dadaldalang kabayo. Sa pinapasok nung bago pa kami, hindi ka pwede pumasok kasi nakamaong. Mas mahal pa ito sa kami ng gwardiya, walang maong. Pero sabi ko, sir, papasukin ba natin? Hayaan mo yan kasi artista talaga yan. Actually, he is the lawyer of almost all na mga artistang nang mayroong kaso, naghiwalayan, siya yan. Kaya kung siya ang mga abogado, tuluyan na talaga maghiwalayan sa tingin.